Kalpasan ti may kadose nga aldaw apan nakapapatay kay ni Provincial Fire Marshal Ruben Pascua. Kaya titan ama itong palin iti maudi alakay karyanan. Adong opisyales iti matendar ti panakaitabon ni Colonel Pascua akas kay ni Senior Superintendent Pablito Cordeta, NCR Director, Regional Director Fire Senior Superintendent Ramon Hiron, Concurrent Fire Marshal Major Obrero, ken dagiti hepe tinaduma-duma nga ili iti probinsya, iti Ilocos Sur. Ken imatendar pay dagiti opisyales nga naggapo iti Quezon City. Agarop alas 9 iti bigat nga nairwar iti bangkay ni Colonel Pascua iti pagtaingan na. Ket ditan nga inlugon ta iti fire truck nga binayabayan iti kameng ti bumbero. Manipod iti war iti subdivision nga pagtataingan ni Colonel Pascua. Naglugan amin dagiti napan nakipamumpun. Ginggana iti nadanon dati Holy Cross Memorial Park. Ket ditan nga nagnagna dagiti agayayat nga pamilya, gagayem, ken kakabagyan ti pimusay nga opisyal. Naaramid ti misa ni Colonel Pascua ti mismo nga pakaidulinan na. Nagtitipon amin dagiti tattao nga napan iti nasao nga punpon nga sisila dingit. Ti eksklusibo nga pinakipatpatang iti press corps ken ti byuda ni Colonel Pascua Anites Pascua. Ado tinakunana maipanggep ti asawa na. Ang ugali ni Ruben, isa siyang taong napakahaba ng pasensya. Isa siyang taong hindi marunong sumigaw kapag nagagalit. Isa siyang taong napakaumaunawain, mabuting ama, mabuting lolo, mabuting kapatid, at higit sa lahat, napakabuting asawa. Saan nga naiwasan iti grupo iti press corps nga dinamag no anya iti nariknana iti namuan na nga nagsurrender iti masuspecha ani Captain Asena. Nung sumuko ang suspect, on the way kami nung malaman ko. So ang unang nasa isip ko, bumalik para makita siya. Pero hindi ko nga magawa kasi kasama ko si Ruben para makauwi kami dito sa bahay. Hindi ko masabing natuwa kasi galit kasi ang nandun sa puso ko eh. Gusto ko siyang makita para makita niya kung ano ang aming itsura, kung sino kami nung ginawa niya ang pagkitil sa buhay ng aking asawa. Gusto ko rin sana maramdaman niya kung ano kami ngayon. Pinipilit maging matatag, pinipilit na maging buo, pero kahit anong gawin ko, sa nakikita nyo naman, kasama ko yung asawa ko, nasa kabaong, at naghihintay lamang ng tamang oras para sa maibaon, permanente, sa kanyang titirhan ngayon. Nainayon na nga saan nga nadaras iti agpakawan, lukas pangarigan nga dumawat iti pamakawan iti sospek. Ang paghingi ng tawad sa panahon ngayon, sabi ko nga sa iyo anak, yung balang tumama sa sentido ng asawa ko, naglagos sa utak ko, na naging dahilan para ito'y magkawarak-warak at wala nang maisip pa. Yung balang tumagos sa puso ng asawa ko, naging dahilan para ito'y magkadurog-durog, magkasira-sira, at hindi ko alam kung paano ito muling mabubuo. Awan iti sa sino man nga makailakped no kaso iti pagpapatangan. Deta pa'y tinakuna ti asawa ni Colonel Pascua mainaig ti kinaadayo, ti pakahiringan iti kaso. Ang hustisya, ibibigay ko sa aking asawa sa tamang paraan ng naaayon sa batas, pero hindi kailanman magkakaroon ng kapatawaran. Yung hustisya na makukuha ng asawa ko, yun lamang ang magpapabuo sa amin. Ang nadurog kong puso, ang nawara kong utak, mabubuong muli kapag nakuha ng asawa ko ang tamang hustisya na naaayon sa batas. Agyamyaman met ni Mrs. Pascua kadatayo nga agnaid iti probinsya nga Ilocos Sur. Sa mga anak ng taga Ilocos Sur, sa mga taga Ilocos Sur, sa mga kanyang kasamahan sa bumbero, sa Bureau of Fire Department, pangako, hindi masasayang ang buhay ng asawa ko na kinitil ng isang tao. Na ang asawa ko ay mananatiling buhay sa kanila dahil ang pangakong iniwan ng asawa ko sa Ilocos Sur, hanggat magagawan ko ng paraan, tutuparin ko.
Kalpasan iti misa para ken iti pimusay nga ni Colonel Pascua na angay met iti basit a seremonya. Aditan nga naikkan iti gundaway nga agsao dagiti na asideg nga gagayem na akas ken ni Senior Superintendent Ramon Hirun. Aditan nga saan na natippelan iti pinagsangit na. Eksakto alas 12 iti malem na ipisok ni Colonel Pascua iti permanente nga pagjanannan. Imbes nga 21 gun salute iti itedda ken iti pimusay a Colonel pinaguni dati serena iti fire truck. Niloktan da iti hose sada pinagpugsit. Sa mga nagmamahal sa asawa ko, sa mga taga Ilocos Sur, na minahal ng asawa ko, bayang Ilocos Sur, na naging dahilan para pansamantala kaming maiwanan dito sa Maynila, na ang sabi niya, "Ma, yung huling 4 na taon ko sana maibigay ko sa Ilocos Sur. Kasi gusto kong gumawa ng isang legacy na ang huling-huling serbisyong gagawin ko ay para sa bayang Ilocos Sur." So, sa mga taga Ilocos Sur, sa mga bumbero, opisyales na nasa Ilocos Sur, sana maging isang magandang halimbawa kung papaano si Colonel Ruben Pascua at kung papaano siya maging leader, kung papaano siya maging kaibigan, kung papaano siyang maging ama ng mga bumbero ng Ilocos Sur. Kasi alam ko, nararamdaman ko ngayon, ang layo kasi ng Ilocos Sur, di ba? 8 hours, 9 hours. Pero tignan mo, karamihan dito ngayon ay mga taga Ilocos Sur at mga taga Quezon City na siyang pinagsilbihan niya. So, isang pangako ang maiwan ko. Hustisya na naaayon sa batas. Hustisya na may katarungan, na mahalin at ibigay kung ano ang dapat na makamtan ni Ruben sa pagkitil ng kanyang buhay. Kinitlan siya ng buhay. So sa tamang pamamaraan, sa tamang hustisya, doon ako ngayon umaasa sa tulong ng Diyos. Manipod dito'y Holy Cross Memorial Park iti Barangay Bartolome, Novaliches, Quezon City. Eksklusibo para iti press corps, Ryan Pardo.